Gipangadama na sa Muslim community sa Davao City ang ipaygayon nga moon sighting ugmang adlaw aron masuta ang unang adlaw sa pag-obserba sa bulan sa Ramadan. Ani report ni Argil Relator. Usa ka Davao City Centralized Eid Prayer Council nga gilangkuban sa 15 ka Muslim leader sa syudad sa pagpanguna ni Grand Mufti Sheikh Muhammad Yusuf Pasigan ang gimugna nga mo'y mututok sa pagpangandam alang sa mga ipahigayon nga aktibidad sa balaang bulan sa Ramadan. Magpahigayon og moon sighting Biyernes sa hapon ang mga Muslim leader sa Davao City. Kung makita ang crescent moon, kini na ang timailhan sa pagsugod sa bulan sa Ramadan. Kung ugaling dili matud pa kini makita dinhi sa Davao City o sa nasud, magpaabot matud pa sila kung ugaling makita kini sa silingang mga nasud sa Southeast Asia. Kung sakasakali bukas, makikita natin yung buwan ng Kwan, yung sa amin na buwan ng Ramadan, which fall on February 28. So definitely mag-start po ang Ramadan namin sa Saturday. So pag hindi po makita yan sa Saturday, pag hindi po makita bukas, so it will fall on Sunday. That's March 2. Kinahanglang mauna ang pagsaup sa adlaw kung itandi sa bulan. Kini ang timailhan sa pagsugod sa pagpuasa. Handa niya ang sarili niya na itong buwan na ito ay pakarami niya ang kanyang pagsasamba sa maghihingi ng kapatawaran sa kay Panginoon Allah, sa kung meron man mga masama gawa niya, ihinto niya. Kung meron man tiwala, nanipagtiwala sa kanya, ay sana po ay ibabalik niya kung saan kanino yun. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.